So, hello guys. Kakain daw tayo sa Domingo. Bago daw kainan. So, samahan nyo kami ng mga anak ko. Kainan ulit. So, andito tayo sa tindahan ng tita ko. Ngayon, nagbablog ako. Ngayon, dito daw kayo bumili ng ulam. Dito sa Bunsuran, Pandi, Bulacan. So, yung mga gusto dumayo, dayo lang po kayo dito. Pero kami lalabas at kakain. Ayan, bumili po kayo dito. Yan. Alis na ba kayo? Saan kayo pupunta? Yan. Saan ba kayo pupunta? Papa, uwi ko rin yan na waxing. Sama mo si Mayan. O, yan. Pagkakain niya na. O, diba? Nakakuha pa siya ng racket. Kakain daw kami ng hapunan. At maghahakot siya ng washing machine. So, samahan nyo kami kumain sa labas. Iyak-iyak ko eh.
Ano kayo? Ano gusto nyo?